According sa World Health Organization, kung feel nimo nga nagsakit ka, pabilin sa balay o tawagi ang imong doktor. Pangutanon kaniya sa imong mga simptom, kung asa kagikan o kung kinsang imong mga nakauban. Para kana sakto ang iyang mga advice o para maingnan kaniya sa sakto nga ospital nga para nimo. Para pod maiwasan ang takot. Kung nagsakit ka, pabilin sa balay o matulog sa separate na kwarto nga maglain sa pamilya. Tapos, paggamit og lahi nga kubyertos kung magkaon ka. Kung ugaling man maglisod na ka o ginhawa, tawagi diretso ang imong doktor or any emergency hotline number para maagapan nato ang imong gibati. Ingat mo mga mates. Pero kung kana imong sakit, tungod gyapon na sa imong ex, move on na. Hello? I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. This is a library. I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. So Certainly. For his money. No, honestly. Have you got the nerve to stand there and expect me to believe that you don't want to marry my son for his money? It's true. Then what do you want to marry him for? I want to marry him for your money. ano naman ko sa'yo kanina, di ba? Sabi ko, gagabihin ako dahil may pa-surprise birthday party kay boss. Ano sabi ko? Sabi mo, okay lang. Oh. O, di, okay lang. Di payag ka. Hindi! Sabi tayo ka! Bahala na o gibiyaan ka kay nanambok. Basta importante, busog. Nakakalimutan mo ba na meron ka pamilyang inuwian dito? Sino ka? Ako! Ako yung bago niyong kasambahay! Ma'am, nandito na po si Sir. Unfair yun ang life. Usa kailangan yun mag-amping. Kabalo naman yun mo. Bisag pareho mong duwa na kasing-kasing. Di man mo pareha na feeling. I love you. O, asan yung kiss ko? I love you too muna. Kiss mo na. Sige na. Wait. O sa walang klase, pwede kayong magbakasyon dyan lang sa bahay. I'm sure may mga bagay-bagay dyan sa bahay na hindi pa ninyo nakita. Alam ko na kung anong gawin ninyo. Bili kayo ng cellphone na marami. Wala naman kayong ginawa kung hindi magtulbok-tulbok rin dyan eh. 3, 2, 1. Wala kang juwa. Wala kang juwa. Wala kang juwa. Sakit na siya maray. I don't wanna be, yeah. It's somebody to you. You think I'm cute? Yes or no? Yes? No! God, please, no! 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 Nag-angel. Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Jaya. Wala na bang pag-ibig Nag-angel. sa puso mo?